Samantala, pinalakas naman po ang paghahatid ng serbisyo sa mga barangay at piling sektor po sa Dagupan City matapos ipamahagi ang 17 bagong government vehicles para sa mga barangay waste management division at sektor ng agrikultura kahapon, Disyembre 23. Isinagawa ang blessing ng mga sasakyan bilang bahagi ng formal na turnover na nagsilbing hudyat ng kanilang paggamit para sa mga gawaing pangserbisyo at operasyon ng lokal na pamahalaan. Ayon sa lungsod, inaasahang makatutulong ang mga bagong sasakyan sa pagpapahusay pa ng waste management, suporta sa agrikultura at mas mabilis na pagtugon ng mga barangay sa pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan. Dagdag pa ng pamahalang lungsod, layo na ng sabing hakbang na palakasin ang kakayahan ng mga frontliner at tanggapin ang pagbibigay ng mga tanggapan at pati na ang tanggapan sa pagbibigay ng mga epesyente at maasahang serbisyo publiko para sa mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.